Okay, so mga kabantaye, we're here sa tubang sa Hall of Justice. Okay, kay gina-process ko ang certificate of discrepancy ni Papa para makakuha ko sa iyang death certificate kaya may problema sa name. And while waiting sa notaryo, no, may nakatupad ta din nga sila ko na siya ang presidente ng Pilipinas. Okay, so i-try ta siya nga istorya ko na. Bantaye. Sa ipinunting nga, wala siya sang aberment, wala kang matuha. Wala siya file para sa bawat isa. At isa hindi siya pwede. Kasi magano ka maka-shade sa iya, kaya mo ang video ka siya, bukang sa balupa siya. Ano sa bukang sa balupa, gusto. Kung may file gani, may harap yung may file na tao, na pierde na sa lamisa. Hindi sa'yo pwede. Sabi mo ma, saan pa-shade ay akong, kaya ako may pag-ibala para naman sila. Kaya mo na sa'yo importante, ako na naman po, ako na pierde na sila sa sila. Ano mo na dahil nga wala akong mag-shade, kay balan namon nga, wala nga dahil nga kung madala mo sa, si Bando. Madala kung sa kasi di pwede nga tao, bisa way makuha ang bawat tao ya. Siya padagpon nga, may requirement na makuha. Ako, sa proseso, may makuha. Ma'am, pwede ta ka may istorya? Oo. Anong ginapangatid mo? So, ikaw wala kay, hindi sa mga tumoks na kami inirisan. Niyari man niya wala na iris, nga na ipotocopy, naman sila ipotocopy. Kaya way ink na din sa isa ho. Pero dire ko kay Atty. Jan makamalo na akong si Jose. Sa file sang Jose na sang expenditures, amo na naging gamit ko, kaya sulat ko ba lang, alis man kanyang, way para kabot sa among taon. Kaya lisensya ko sa pamilya, kang ako na lang kay blanco ko lang akon, kagi, para notary public. Kasi niya, di ba yung mga posting nga daan, ano mo nagyapon ko na akon bulpinon, tanan, o reason tanan niya, magyapon na siya. Ano obra niyo mo? Ako si President Marlina, Laulahaw Ismino. Presidente sa ano? Pilipinas ang nagdaog na perdi sa BBM. Ako. Ay gali. Si Abiyaguro ko si Hindi ka magapuli. Sa Castellana. Kasi wala ka to ginabantayan sa mga gwardiya mo, presidente ka ng Pilipinas? Ha? Wala ka to mga security Overall guard? chief guard ko sa Castellana ka duty ganito ko. Kusipon ganito. Kasi BBM galing, hindi na siya presidente. Hindi na perdi sa. Tingnan ko sa subong sa sa Malacanang. Para na. Thank you. Tingnan ko sa Malacanang si BBM. Si BBM? Oo nga, sa Alam mo Malacanang. senator senator para sa Saligad. Mapungko pa ng bago sa sa June 30. BBM ka man? Marcos ka man? Hindi ko BBM. Kalyodi. Presidente, gadya sa Ako presidente, daog ko pero mapungkok ang bago nga Ako pa proclamation sa June 30. Galing. Una Anong plano mo sa Pilipinas? Anong plano mo sa Pilipinas kay ikaw presidente? Ano mo? May file na ko, may demand letter kasi explanation ako. Via Prestation of La Castellana with a police certification to file action about my case, my platform. My one of the biggest beautiful projects in the Philippines, and this is the one of the biggest help and support to one and all. And directly give to each and everyone by the new legacy until my latest generation someday. I have now subject voluntary for all purposes in the Philippines. And I have now subject voluntary for gain for whatever purposes it may serve in our friends. Sige mama. Dahil sa kulang sa pondo kung bakit ginawa ko lahat ng mga ito. Kaya wala naman akong kasalanan. Mayroong advent fundamental law of this company in our country, Philippines, for availment for one and all. Dahil sa di ko kayang tanggapin na mayroong maraming taong mahirap dito sa bansang Pilipinas kung bakit ako ay ganyan. Ano ganun bilog niyo pangalan, ma'am? My name is Demand Volunteer President Ismino Marlina Laulahaw. Okay, thank you. Yes. Magwa ka sa YouTube ko, ma'am, ha? Ibutan ta ka, ikaw ang presidente ka pa. Okay. Ibutan ta ka sa akong YouTube channel, Okay. ha? Oo. Okay. Sino ka? Isulat ko sa inyo karon, ha? Okay, sa mga kabantayan, muna na siya si Madam, siya ko na presidente ng Pilipinas. President Ismino Marlina Laulahaw. Si President Laulahaw. Ismino Marlina Laulahaw. Kay si BBM ko, hindi siya kulutod ng presidente. Okay? Ako. So mabalik na Ako din. ang panalo Oo. sa presidente. So mabalik na dito sa kabantaye, upod ko mga vloggers, kung makita si ma'am, interview ta pag siya dugang. Okay? Kaysa subong may katuan pa ko. Bantaye.